والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Adik ko pa, ikatugbali pangadyan, kita niyo, muna-muna. Kumpal ko'y salang kulang ko pagsarang sukol pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinyari kita niyo biyang nahambu, hatampat ini, wayron dugay maksud. Kalaikan magpatumtum iwan magpangadyan. Pagubos, tukbal ko hindi mga salako-lako. Was pagsukur pa Allah Ta'ala ng mga katautay mamuran. Ang mga nag-organize, nag-amulay si Paragala ini, at MSA, Bansindugay niya, na pagsukol ng habigidan itong sinabok na imamod niyo, bang bukon hasabag niyo, di maun, hindi ni Paragala, nahaway ko na dugay, yung mga hikalapan na mo, nalingkan, jazakumullahu khairan. Bangman pataurun sin Allah subhanahu wa ta'ala, hindi ini Paragala, ini program, sebab amasa na ito ini, inda jenis na ikaligaban sin manusia, inda jenis na sasad, inda jenis na wala sin syaitan, syaitan manusia iba si syaitan jin. Dengan sebab yan, mataod na ito din Paragala, magdaya manusia, bisurun siya. Asal-asal nagpikindog, bisurun siya na supaya siya malingat. Illa marahimullah. Malaikan na sadya, amin yawtikan sin Allah Ta'ala, dimutok na diha ang Islam. Jadi niya, mawala ko kapatuan, ini magkalimat, ini burunamu, habihan mga katautay manghuran, kamakulangan pang supaman nakagulang ka ako, kamanghuran pang supaman manghuday ka ako, inininikmat kato taniw katan, sintipon kita niyo sin Allah Ta'ala rin dihatang pati, bukon nagkalang, bukon nagchismis, bukod nag-chat, bukod nag-Facebook, sa niyari kita mag-buitsin pag-iman. Dahil nga sa wabyan, pangayon ko din hapanunungan niyo. Ano, pagsadat ka na ang wakumukawan niyo. Ay na ito magpabisi niya. Pagsadat ka ha. Kita matauran mano siya nga sa tayo. Kuripot bang pahagama. Kita, kaway kahalan na ito biyahon. Inda, mga kita, abisi ba ako? Saka ito mag-party-party, mag-celebrate. Uy na, isa na ang hinam. Magto. Ihaya ni kamay si Satan. Mga kaputay makuran. Dari ka sa babyan, isa rayaw-rayaw, igato taliyo, wayroon maksud na tutugay niyari kita, ando, pangayon, namo, gay mo. Ipagsalak ka mo biyaon, iluwak mo isang dakuman. Bangko di naman kahilas kapatan minit isang dakuman, kawang minit pagkatuan minit. Okay, pagkatuan. Sabab, kaya na din ka, kung kita niyo ba, ini maptabi ada kuman ng mga pangagulangan, magle-lecture. Ramadan, sa kawa Ramadan, katupanis tower, bukod, ikaton mga di, bukod. Sa maglawak siya, mga guru, di makakaro, magpagkatawa. Oo. Gumawa siya joker niya, yan magkatawa-katan sa hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, pagkatawahan. Sa pag-asawa, pagkatawahan. Sa ang mga sumo, pag-asawa, pagkatawahan. Ya akhi, pag-aamata mo magkatawa. Ya Yahya, khudil kitaba may kuwa. Ang Islam, di man dyan paglamog-lamugan. Dengan sebab yan, pag kayo yung mga katupad, kamudaratan sinsiya, orang ba, kung sadya kawabayan, imudarat nila kaumat Islam. Matarang kato na yung kahalan sa jahiliya na kauna.
Ikahalal sin mga kababaihan, awak to, wayron pa limahil na kami Islam. Wayron pa limahil Nabi Muhammadun alaihi salatu wassalam. Ikaw na si society, hazaman si Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mayaw. Sabab daw si Nabi sallallahu alaihi wasallam, inni bu'ithu liutammima makarim al-akhlaq. Biara ako sin Allah subhanahu wa ta'ala, akarna hasupaya cukupun ko insa rayaw-rayaw pangadkatan. In kababayan na kauna hawayron palimahin na kami Islam, in sila upat tumpukan. Biikhtisar, ini wala sa Arab. In kaupuan niya hawayron palimahin na kami Islam, as a society hawak ko yan environment. In kababayan upat tumpukan sila. تقول عائشة رضي الله عنها كبيت يا عائشة كردانشة سن الله سبحانه وتعالى النكاح في الجاهلية على 4 أنحاء. إن الرواية بابائي كالسعن سن النبي محمد عليه الصلاة والسلام sana babائي karurugalan sin mga si ayarya sa buwangan. Aisyah radhiyallahu anha wa ardaha din nagriwayat awang tuman nasuwin pangumu Muhammadun alaihi salatu wassalam public law si mga sahabat ya Rasulullah isim manusia kalasahan mo at inawayroon na makalabi isiyo public ini law niya Aisyah manusia kanununganku kalasahanku hababaw sin bumi o ay narugay niya Aisyah hambog dong tiagainok niya ang may tagainok sin ambiya sin kanabian wahi kanila diana maulang niya yung babae diya tabunan yung bayho law kana si malaikat hadihi zawjatuka fi dunya wal akhirah. Law na ya Rasulullah yung babae yan, asawa mo rin di dunya, sabi dito lang si surga. Law si Nabi Muhammadun alaihi salatu wassalam, pagpukis mo lang niya ya Aisha, nalidaan sa sinallahu ta'ala. Aisha, dahil nga sabab yan, makawata pangat yan, dahil nga mapamandang si Nabi Muhammadun alaihi salatu wassalam, inusok, bang si asumuhon, taga-asawa, isin kalasahan mo, umihin siya lang ni asawa ko, wala sa alam, isa niya ito na public. Ada ko ni magtunang-tunang, bias yan. Bias. Yan ko, Facebook, public yan, malasa ako, kung mubana, kung mga asawa, bias ka, hadarat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Narindihan ni mga katautay mga oral ng Aisha, in kaunan lang na sing kababaihan na kauna, in paghula-hula, in pagpangasawa kanila, na upat parak sila, upat tumpukan. Law niya, ang nikah kanikhan na silyo, ika-isa tumpukan, kaya sin pagpangasawa sin manusia at daw yan, pagpangasawa Yusuf, babae, ang kanyang usuran. Hanggang lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam hadith niya, law niya, inni wulidtu min nikah, lan sifah. Daw si Nabi piyag anak ako labay kawin bukod dengan sila. Kaya ito si Nabi Muhammadun alaihi salatu wassalam. Ikarwa, nikahul istibba'. Nikahul istibba'. Kunin natin si nikahul istibba'. Dahil kayo man nanusok na ikaw na yan. Bang timahay na yung tabi at ko sin babay, yulan man siya, timahay. Di niya suukon. Tawagon niya lang narang katukaw pa usok yan. Kasi sa kaulaw lang, mag-breed. Kasi mga manok naman si kambing biya ito tabi. Dahon niya man tinasawa niya, bagus, usok yung baba. Bang mabulos na, ang panya kawaon, doon ay siya jama'o, ay siya atarata. Yan ito yung kaunat ng
katawtay mahuran. Mga katawtay mahuran kababayan. Ikaroon din isa simpagkawin ito kanila. Marami siya na po jahil, wala magkahina masa na tuwin. Amoy nasawa niya, bauman niya pusok tuka, ibang maburos, nila niya sukon. Mayroon sa nagtilan, isang pagkabit. Diyan tulong yan siya ikaruan. Nikahul istibah. Inikatu, yajtami alayha arrahbu duna ashrah. Dahil hatu, di siya umawag po, itaw sinusong magtipon. Madto sila pababaiyat. In kausukan niya, tusukon nila yung babae. Magdool baya. Usmang maburus, pasaran na. Pag-anak, patawag din mga usog yato. Na apa, tawag din dia mga maingat ko kimita. Auno-ulit dia po sa simpata-bata. Lang ni anak mo, ya fulan, anak mo. Di siya man ka rin lumukat. Suway niya, ini ako anak niya. Mayroong magriga, tawa-tawa kalyaw. Ini kaupan, amo na yung tabiya mga puta. Na, bakaya, utangan nila panjing bayi nila, 24 hours. Bukan, simabaya, simut kanila. Ako na pagsigyan nila simut, lang yung mamuta na kita. Hati niya temporary marriage. Narindihan, ibang mabulos na yung kababayan niya, tatawa kong din sa pindiya mga unlimited kausuhan. Bang lang sinangingit anak mo. Di siya makalugan. Anak mo doon. Apa na kawa? Damit yan, di abang tabasaw na sa sila, ang mga kababayan na ko na mayroon halay, kaya manandang kanila. Sa upangan niya, inusong mag-asawa, wayroon hinaran, isang panggatos. Ang kaysan buk sahabat itu keridaan sa sinallahu ta'ala. Simul man siya para may Islam lang ya Rasulullah na po. Ang po'y nasawa ko, gatiin na. Daw si Nabi alayhi salatu wassalam, pini nga, hindi nga mga upat sa diya sinasawa. Amoy kalasahan, inlabi, talak. In maksud mga katautay manghuran, mga kainaan, mga katautay manghuran, mga kamanghuran, ininiling ha mga environment, ibansin mga society, hamasa na kaunay at mayroon pa limahilin agama Islam. Aon palay kanila, asawasin ama niya bang talakan at awan nabalin babayan ko. Manjari asawang sinanak niya, nakanaw ng Quran, wala tangkihu ma nakakabaukum illa ma qad salaf innahu kana fahisatan wa maqtan wa sa'a sabila. Bakadong tuwanin ayat, hindi at labi ng hazina. Sabab kaya napansin Allah Ta'ala maktan. At iniyanak ka, lalo tulindukan sin Allah Ta'ala ibagpong siniya, maghinang sin kakahinang yaw. Ang paling kanila, bang sumuhon na siya sa wasin, ama niya yun, hinakang niya natabo. Pagkatong sinahaba ng Islam, ya, tadi at katakan mga kapatay mangurad. Malingkan hambok dah, amoy pag-asawa panagnan. Amunain magpangasaway usok. Ang paniyang suran, amoy matarang. Amoy gaya si Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Hati niya, nabunna may bayda si Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'idtu liutammima makarim al-akhlaq. Wayroon dugay maksud wayroon dugay maksud ang kaparaka ko sin Allah Ta'ala malaikan cukup ni sa rayaw-rayaw pangadatan. Najari niya mga katautay manghuran. In Allah subhanahu wa ta'ala, in agama ini cukup na. Wayroon din ang mga manusia nagtara ang minhalulakal. Nagtara sin pabikil marayaw sumulang sulangon din paman sinaka ma Islam. Balikan na sa manusia kakapko. Hoon, kaya tayat ko. Sabab lang sin Allah Ta'ala, وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا. Najukup na yung kahukum-hukuman ng kalam sa Tuhan mo. Kaadilan, way nasahawihon. Sidkan pun nagkatan, way rumputik. Na yung kababaihan, sumayayaran. Hanggang sama sa sinabi Muhammad alaihi salatu
wassalam au nang mungkuso. Law na ya Rasulullah, i'dhin li fi zina. Law na ya Rasulullah, adto tugutin ako mang zina. Di ko kala ng mga sahabat kanila sila sa Allah Ta'ala. Sababing kakahinang niya umisang pagkabit ni Magrida. Doon mayan tiyawag si Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Doon niya karito, sumunta ko. Doon si Nabi sallallahu alaihi wasallam, atarba li ummik. Magrida ka ulong niya zina uninina mo. Ikaw inidi lang niya. Sabab baita. Di tayo nung sinapkaling ka kayo ng iyong magigya, lang na magrida. Lang na tinangon mo babay. Di ka. Lang na inaon mo, di ka. Sabi lang ito ay Nabi sallallahu alaihi wasallam, lang na yayo ako man maig kani ka na naman sa iiyaw. Na naigin kani. Pagkaus mga kataw tayo mang murad, pagkakababayan na katani, nakatan hindi, ipabain, balag ko in mahinang niya, asusay ni si Islam. Intanda niya, in babae saliha. In babae saliha, ang intiya parihalan pardakan sin Allah Ta'ala. Kaya parihala niya pagtaat niya pa Allah Ta'ala ng parasun niya bang pabanan niya bang pabanan, yung pumaas niya bang subang pumaas niya. Sipat siya si Nabi sallallahu alaihi wasallam, hangtong asin pag-aakaman. Maita, yung si Nabi sallallahu alaihi wasallam, man razaqahu Allah mra'atan salihan, dapat kamulat ispadili. Isisin usok kaya nag-aasawa, kaya anong haraan ba may salihan, na daw ba't minang tumasong pag-amangan niya. May ka mga katawtay mga Quran. Unay maksud sin hadith. In maksud sin hadith, na parayaw ng lahir sin pag-amangan niya. Balyat takillahi bako. Pag-iman niya ragmo pa Allah Ta'ala, hindi ang mga parayaw niya. In pangalan mo yan, patay mga kumuslim babay. Wairun may nang mo agama Islam, awon. In babae muslima, bar-iman, makusok yung pag-iman. Mataon in mainang nila. Bakas na siya sulay ng atik nil masapayat. Mayta, sabang in babae. Awang waktu kang mangdihin kulansang, kabana, pausok. Amo pa kabana na hindi mga makalungkad, mismo na bukun ba na niya. Bang kiyabis sa lansing babae, awang dia mga naglilingkod, tumindog magtuy. Malag ko yung ta'bir, malag ko yung impact sa babae maghimumuhan. Kita ko yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lama nazala alaihi al-wahy, nanawman ka rin wahy. Niyong ka rin Jibril alaihi salatu wassalam, ang gharul Hira. Bukun ka namin pinin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isim dia mga kagawa na si problema. Isiyo. Asawa ni Khadija, dito Khuwailid. Radiyallahu anha wa ardaha. Babae surga. Ayaw ipatin niya. Nagdarasin pagkauliman sin pag-inom niya. Law sin Jibril, law na yan ni Khadija, nagdarasin piyoputos. Yan hindi mapaglang pagkaul. Nabay nagpasalang tuwa kanin Allah Ta'ala. Iban ba'y tayo siya sin piyatindugan na siya. Bahay sa ligtat ng katalang sin surga. In pangalan mo yan katay mga kumuslim babay. Imagine sadya. Kung sa ito imagine, nang mayroong naglungto ya ni Khadija radiyallahu anha. Hawak tumanin Nabi sallallahu alaihi wasallam alang problema. Di niya maingat pangunin niya mga hinangon niya. Di niya kaingatan ang hininangon niya. Kiyawa siya si Khadija. Padaghal niya. Yahayan. Lang ya wallahi la yukhzika Allah abadan. Lang ya Muhammad, sabahan ko pa nagpabalik kay Allah Ta'ala. Di kau niya pasara ni bandit niya kau pasusak. Sabab hindi kau yan manukpat sin pagkasilasa. Sawaay mo ka. Maghajat din umat sinini. Maghajat din kababaihan. Kwat-kwat musalihan ang katawtay ng Quran. Maghajat biyahon. Inumat si tausog, inumat si niyakan, inumat si siyangan, hawla na ito, muslim. Maghajat si sintuan sa rayaw-rayaw. Maghajat pinatulong niya makan Khadija. In ba na taga-problema magkatawang solution? Ampa, nabiya, in kababayin biyawon. Ampa naman, in ba na kumuha ng halang bahay,
inta jenis na yung pangasubo. Astagfirullah. Pwede ni karay si umat. In karya sali sinusok suway habuha. In babae suway rampay. Namang nabaliskat na. Nabaliskat yung kahalan niyo. Pangbanan ng mag-ipan. Babae ni nabuha. Magpaksing na yung babae. Magbasketball na yung babae. Magsikat-sikat na yung babae. Katunyo ko. Si mag-ipan hindi. Kaingatan sin Allah Ta'ala. Bangunin kapasiti simbaran mo. Ay ko sinigod ka sinuso. Dahil nga sabab yan, bang mo dungdungan marayo. Basta ba to, kita bulpit. Atau Quran. Dungdungan mo marayo ka kumukuman, makapagsukulin babae. Mataot mga parakala, kabibintain babae. Sabab kaingatan sin Tuhan Rabbul Alamin. Kaingatan sin Tuhan mo, imasintuhan ko, Allah Ta'ala. Bangunin kaya mo. Sa'y kamatauran na hailan man, apaman daw si mga tao puti, amin minsan nagpupo di maingat na hailan na sila, na kita rin kahalan si kaanakan si Muslim yaw. Nainaksun mga katao tayo mga huran, kita ba, imamot saan, iniway yung personal interest. Imamot ikaiwan ng babae ka, sambil cellphone, simba na dyan, astagfirullah na ako, wala tajassasu. Pwede din karayaw. Kapto niyo ko no. Pwede din karayaw si Muhammadun alayhi salatu wassalam. Wayron sa ini nagtiyato hanakaw na yan to. Inakaw na yan to ha. 4 bulan sambil nag-iding yung Umar ibn Khattab suway pabalik ko ni mumujahidin pa Madina. Hasupaya sila makalun ng panunima sinasawa. Nakaw na yan to. Madugal pa bang magpalikin asawa? Magpagpalikin ba na pabayi? Madugal, may takulong na mayroon nagpasampay sinahaka ng Islam. Ay, sahabat yan, tumakan nila babae. Sulato din kisah niya sa salina. Sumay pagsulat, amoy dawat pulawan. Karitikan siya anak pusok to, imasimba na. Nasabil man katan, si mujud sukul pa Allah Ta'ala, magsukul niya, ya Allah, nasabil katan, inanak ni masimba na. Maghajat inumatin yung mga katautay mangkuran. Maghajat patadhiyah. Maghajat inumatin ni subay o makasakripay sa ginawabaran. Habang tungo sinara ng Islam, di maghajat niya pag-arti. Di maghajat, magpalikatan sa jatamun. Magpalikatan na sa jasimya mga lahi. Maghajat na agama ini. Biyakan sabiya. Ini inaon si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maghajat mga katautay manghuran. Kawakaw kisah sa mga sahabat. Kang beti nino kasi pag-iman niya. Hamukat daw Nabi sallallahu alaihi wasallam din doon halaw adalat sa mga sahabat niya. Di matungmaw ng sahabat iba sin hijab niya. Daw niya, ya Rasulullah, ini asabtu haddan. Ya Rasulullah, nakaliwala ka na pasarasin Allah Ta'ala kisah sa ako. Mabaya siya patayod. Nanay ko rin kanin Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Dungdungi maray kisay. Kita mo bang pwede ni pag-iman sa mga sahabat. Inumati ni maghajat o mag-sacrifice. Tumuko. Ay ito maghuna-huna. Lupasun sinallahu ta'ala ikaw tabaran mo. Di lupasun sinallahu ta'ala. Law na ya Rasulullah, yaon urus ako. Pagkula ako. Babayan ako yaon, sutsihon mo na yung halusan ng hinang ko. Law na ya Rasulullah, ayaw mo ako sulaka. Kaya si kasulak mo, hababay kami diya yan. Babaya ako sutsihon niyo po yan nung ya Rasulullah. Rasulullah namulahan. Nasusan, inatay si Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. May tabi masusa. Sabab yarasa sin Allah Ta'ala, wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Doon man mga katautay manghuran lang si Rasulullah. Katuna ko lang, pag-anak na ako. Pag-anak na ako, ang kamag-anak, ang panakaw karika ko. Hinigtin ba ba? Nag-anak man, niyang nakailo, iba sinanak-anak niya. Siyong pag-ailo si Nabi sallallahu alaihi wasallam nanak-anak niya. Siyong. Yung na Rasulullah biyang pwede, siyong muna ako. Rajam, yaw, dinong simbat, umabustak nyo, yaw. Yung na Rasulullah sa tiyan na, ilaw si Nabi ang inihi.
Ardiihi. At tunakaw lang niya, painuman na katasin anak ko, pagaw na na. Miyan to siya. Sambil mukriwayat, mabot 2 tahun labi sambil 40 tahun mukpaita. Miyan na. Subhanallah. Kita mga kataw tayo mga kurang. Ya kataw tayo mga kumulya. Kita ipag-iman kusog. Kita mabaya tuod siya suci unimparan niya. Yang ya Rasulullah yari na ako, basinanak ko. Siyong pakailo si Nabi Muhammadun alaihi salatu wassalam. Baral anak na sa to, bukul laway hasara. Sa inuulong si Nabi Muhammadun alaihi salatu wassalam. Law si Nabi si makaipat kaniya. Si makaipat tayo kaniyo. Law si mga sahabat kami. Iyak si Nabi Muhammadun alaihi salatu wassalam at sambil jalutan hampa siya warujum biru simbako sambil khalid piangan kumau batu kabus tak dimuli. Allahu Akbar ma'akabagin kusok si pag-iman kaingatan niya nga subay mag-sacrifice ni Khalid ni Walid yamungbong niya sukna-sukna niya babayan law si Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam kanya mahlan ya Khalid kamaya kolong ya Khalid agakdakaw فإنها قد تابت توبة لو وزعت على 70 من أهل المدينة لا وسعتهم لو يا Khalid nagtaubat na yung babaini ipagtaubat na yun mamarahina ataubat si kapituan tao Madina hamok na taubat ni Allah subhanahu wa ta'ala mausman na katautay maran lawa pati sahabat yaon ang pasyang bahayang si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lang ya Umar ya Rasulullah sambahayan mo pa ibabay bakas na katagsina lang ya Umar bakas na nagtaubat makalawag pamaray ikaw amano siya bakas na iyang rin barang nagtaubat Allah ta'ala nagsutsi na siya na ang ay kababayang diyaw ang upakapapatay limbaran niya asang bahayang mau subhanallah habang hijab reklamo na hindi naman patayo bangkan yung mga katawtoy mga Quran hanggang isahabat karidaan sila sinallahu ta'ala sila yung suntuan po sa kanabihan kuy ko rin di kita ano mo rin kanagan na to asang bahayang nakalanding bukat na hindi naman sa tilo patayo hakar na sinaba mo bisa rin daapon niya on bangkan yun unan habang turong dinisan na reklamo mapaso kaya nakita taumas bata bago pa kaya nakita babo-babo nihayan mga katautay mga lain araw na Islam dahil hatik mil masapayat to yagan din kababayan sa baging kababaihan malag ko inimpak nila pakausugan ng magulan sa intanda niya ang waktu makasasat itimog si kababayan ni amo pag hindi masasat nila kasumulan ang waktu minsan tagapagkula na masasat hanggang mga katautay mamuran ko mulia kababaihan ayaw na masubra mag-alkiyan mag-bisara ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا mami patik na mami cellphone o kaya man kababayan dahon niya pa magkulit yung tindero yun pero alam mo mabana niya astagfirullah yatin na maray bang sa upa mga cellphone si mga alikod kaya di na ka masipog pa Allah Ta'ala bukod ka o malaikat magsusulat din noon o bala kiraman katibin ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد hamong kisah azaman na naghabin kano kisah niya wasiat ko lang may pagkataan kawudjangan pagkataan kababayan subay sila di marupang habang lasa imagination nabiktim siya sinusok na pagkula-kula sabi ikaw upan niya nagtawag sambil inuyan na nakapagsina sambil namurus way na siya simbabat sinusok sambil inumot biyakon awla arab naghapin yalawag ninusok kajin niya biyakon lang ngayon maas kinin ako di na magkuha rin halong bahay isipin na uno kayo
Uno kay niya mga, uno kay kalot niya mga manusia. Najari niya mali kita, papuin, uning kamudaratan, sinmut babae. Arapon din siya, bakas nasap mo di patuan man yung tiyo, muta. Hindi ka, ang mga pagtawagon nila, nikahon fast. Nikah, baktal ha, mga Islam, ay maundi bilang. Lamot na rin di pagkayari na kita ni natin pun kataan. Nikah, awasan ka naburus ng babay. Pagpurus ng babay magtali arakuman, bang ang utan, asupay makaanit yung susu. Bang in babay naburus, unuman kari ikaw yun mag-us-us, sa uton pagkamukong pangalakuin tiyan, kanas sa ulama. Kaya ba ita si mga kaulama ng kaul sa'id, di man kari kawinun habiat kuparakan. Subay makapagtawad, iban subay siya makapag-anak na. Subay siya maka-anak. Waulatul Ahmad, ayaba na Hamza. In idda simbaway urus, mantari siya pangasawang kawinan, subay na siya bakas ng anak. Ang kay kaliyak sa delikato, asal-asal ng mga sini-sini pa kunin dyan sa utol. Di masama mga kataw tayo manghura, magkawinan. Subay magtawad, iwan subay na bakas ng anak. Yung tabi, subay mahal ng mga kababay. Sabi yan. Amo natin yung mga babae ipatar sa pagtawa mo na ito ni Kahon Fasik. Iman in anak niya yato di man jali pamilihan singan sin nakaburus kaniya. Yung sin Nabi Muhammadun alayhi salatu wassalam al-waladu al-firash. Pamili sinina nindahon niya. Nabi supaya wairun magpahil-pahil para kalay ibang ang guru kyawa pasiya ng mga habyat ito nanauli siya si parakala ini karua pagkawin nikahon pasit magtawag nila mut'ah mut'ah ini wairun ng jari kanya malingkan Rafidhah Syiah hatarang yan na si aging patuan di siya rin dihawla na ito itna Sharia, Imamiyah kaya nga mga akida nila jari pagmut'ah sin November 28 so kami pa Manila ini man ito sa Jakis sa Batuan. Aon dua Iran yan. Pero pangungulan niyo, kaya din ang babae, bangsa. Allahu alam, ang inangunon. Ayaw na magputi siya rin niya, alam mo pa sa buwangan. Sabab, yung padre nila yan, Hizbullah. Diba siling hayran? Apa? Bukod malayo, maghapin na susumon, kasi naghapin na sirihayaman. Kundi, mangadji, muna-muna kita niyo. Lang sinamok Yahudi, babaya kaulong niya magkangi Muslim. Tuho sadya para kalay, ginangon, ubos na, success na. Muna-muna, kangiyon mo in babae. Kangiyon mo in babae, bago mo siya rin halaw bahay.
Bang kimangin na yung babae ni, wayo na magtarbiya anak niya, isyo may magtarbiya. Kimangin babae, wayo na paghika, wayo pagsambayan ka dinisan neto, kimangin. Ini karuan niya lang niya kayan, kami ang kitab nila, amin niya mga pag-skulon nila. Ini kato, lara ka ikaw lamaan nila. Bang nahinang niyan, yung siya huli mag-success na kamo. Magmapman. Dahil pangalan ko, di natin magpamagpuha para sa sipilan kami na sasakit kami. Amaya ito mga kataw tayo mga ulan. Naimut Jabay Sayyid Musawi, ingatan sa ni Patuan, mag-Sayyid Musawi. Jalukis niya kitab niya, Kashful Asrar wa Tabriyat A'immatul Adha. Isyaini murid Nukya Ikhumaini ay kung magtato na bukod siya imam, bukod siya ayatin mabukod. Siyari ang kitab yung biukisan niya, siya kayo na siya pabubog, ilang taon. Diaktul ko lang may kitab mo na sumbaya di mawang imagat kaniya. Sama mga kataw tayo manghurat. Awan pagtawagon kanila dukya, pagputin, ingatan ni Batang sa bato. Ang ganyan, kataw na. Naimot hakanila, dyan, saan din naglugat ng sunni man sisihin, pero nagpahukom mo, yato ang kitab yato, yabay ka. Ang kitab. Nagsulat bakas, law nila bakas rafi, basta nagtawag, watawa. Sabi yung kisan na yung mga kalaw mo. Nadoon mayan, naglugat man sila, nagpahukom sila din doon pa, siya. Kaya tanda nila siya mang daw, law ngayon mo halal. Lalaw si Sunniya, pagkalaw niya, Ustad, halal, mutaan ko lang yung anak mo. Nag-amal guru. Tilaw naman dyan eh. Inmutayan, mga followers na mo sa dyan, ako na nakaw naman dyan. Na yung Shia, ang iba na nagluwat, nagsunni. Habang natilong na maglawag-lawag ka mo anak, nawin anak mo naman dyan eh. Si mapapatuhan sa amin nagsunni. Dahil maksud mga kataw-tay mga huran, pwede din pagprotekta si ginhawaran si kababayan. Muna-muna mga tiko marayo sinakida mo. Pwede din kaingat mo siya mga Arab tu syarra dali syarri lakin litawakkihi man la ya'riful khayra min asyarri yaqafihi. Bahwa di kaingatan ng kangian ng kasawunanan, ada kala na kahinang kausing kangian, kalau man, hindi mo ka na naman. Muna-muna sumay ko mga sinakida mo sa wasa. Mga chik, kung may first person din naman. Sabab, insatro sinislam yaon, dua. Hakuwa ilan sinalaw. Bang nila di magawa, lara ko dinagam Islam din hakuwa, sumud sila din halaw. Ang pamagtaayon sila man si mga munafik. Ang pa-ililayan sintakya at atukya, ang mga munafik na lawod at umadad si Rafiqa. Bihaya, kita kawa, biyaon, wayron nila man nasasat maghijab si pagsiksi. Maunit nila sa saton, hininang na isap sila, duway tirangan, sa saton nila din halawong, biyaon, latest hijab, new fashion si paghijab. Sa April, nagputang sila, holiday hijab, hijab day. Wayron hijab day ay Islam. Habi ay mga katautay, mga kamanguran, bang kita di mapatong, tartan kumakagat na sadya kita. Ang marin mag-passion, kasi mag-English version, bang sadya mo yung mga sahabat, pare wallahu a'lam, minsan na zaman niya Aisha, kita naman pasi at si mga kababay magsambayang pamasito kayo na. Bang sadya lang niya kiamot ang sinabi Muhammadun alayhi salatu wassalam,
Asaman kayo, maray, lamon kayo, kababaihan. Nabetin na bangkit ay kanakan si Muslim yaon. Namun na, ininangunta, mga kababaihan, kainaan, katautay mahuran, mga kita sinakida marayaw. Unin rukun sin iman uno. Unin rukun sin Islam. Kamatawran ka, ito kaya nga tanin nakama Islam. Sa abang mulong, unin Islam. Unin rukun sin iman. Di na ma-explain. Hanggang sa ikapagdarang ni nakama niya, ka na naman. Nasabay kita ni mga akida na to. Uno naman ni makabatal sinakama Islam. Ang bayan ng wakto, adi mo ka na naman nabatalin pagka-Islam mo. Amo na sa ating problema sa kamatauhan, hapagkalway ni. Sheikh Saleh Fawzan, Hafidhahullah Ta'ala, kita na magkapa. Nasumo siya lang na inukuman. Simbaba, imarugal siya, matao din ba na, inasawa simbanan niya. Yung gewang kiarugalan din sara, nagmurtad siya ng agam Islam, isa pa sa nagsanway. Ang mga sinisap kausugan, tabi ang mapusungin sa hawat, na ayaw pa agaman si kababayan ng mag-asawin banan. Ang mula iniuwi. Naimut una hati simut dahil hamang asarat sin pagkawin ang tapo na sigatan mu'addadatan subay inda mga partan dyan sa lama-lama bukod sa temporary inhati simut asawahon sinusugin babayan long na 2 bulan 8 bulan ang kataon 2 taon pag-ubusin amuin nag-agrihan nila itong Muslim parakala wait amoy atin hati simut apanagnan sinabang Islam ruksa jariyat sa hiyaram si Nabi sallallahu alaihi wasallam iban hiyaram sin Allah Ta'ala akaruha amok dito amul Khaybar dito Khaybar iban apat Makkah nakaruha hiyaram sin Allah Ta'ala man si Rasul niya dahil hamang nagriwayat hiyaram pagmunta ni Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu لو ينهى النبي صلى الله عليه وسلم عن متعة النساء فانظرنا لما شيء عمل ساسيلة عليه سبين لابوي الدين من بقمت سبب يعني في رواية النبي نمنا بقمت وقلك لو بس النبي محمد عليه الصلاة والسلام يا أيها الناس إني كنت قد أذنت لكم باستمتاع من النساء وإن الله حرم ذلك إلى يوم القيامة فمن كان عنده منهن شيء فليخل سبيله ولا تأخذوا مما آتيتموهن شيئا لو سي النبي محمد عليه الصلاة والسلام سبتنيها يا كم mga sahabat ko nakauna ba sa ko nabinin nagmuta ya umyaram na sinallahu ta'ala sambil padlaw kiamat sambil padlaw kiamat in hadis muta temporary marriage mag-ison inusukiwan babae lang ni 8 bulan 7 bulan ang kataon 2 taon mag-uusin muda at tusin dia mga zaman niya ito magbutas haway mo na unoon sigura nagtalak iwan sinuwan away at pinatisin buta mga sila siya may mudanap na hindi ni mga kataon tayo mamunan in babae may nang gasisiyan toilet sabi niya bang lumanyot na imot may nanging kaanakan si Muslim tabi at toilet siya isisim mamaya matu magkontra ang mali magrida mga kausugan na kaanakan nila pagsubli-subli sin kausugan astagfirullah ikingatan bumabang sa tayo di magrida amo pagkali at muna kumpitan sa din 5 sin kaanakan nila pag ikamatay nila ang malay magrida tao tagakal panghinang
labihat to. Mayroon. Na mudarat hindi mga kataw tayo mauran. Bukod sadya mudarat, mga kababayan, sa mudarat, pagkatanong ba si Nabi Muhammadun alayhi salatu wassalam? Sabab, kung galing mga tao makusugin syahawat, ang kansa kamatauran simut nafsi ay bakit namang lumduman ng yawlat nagtarasin sa awat tao. Baita, sababin kanina ang level ang kauguro kaya ni patuan. Ang perbidaan simpis ito mibantis puti ipatuan ni magkay. Ang pagtawagon kanila ayatullah sabi nila kila si imamiha inabot inwahi ko no direct mga paguro nila. Ako yan kaya kita niya usulod kami at sigurong tabi na sinubay niya wihaya na imudalat na din mga katautay mga uran. Kung galing mga sila nagtara si syawat labi awla naman sa pangaburo guro siya sa pangalit na magpili siya si kawayan niya nalang sinallahu ta'ala wa yuridul ladina yattabi'una syahawat yang tamilu maylan azima. Yung kabayaan sa mga tao nagtara sa syawat, bakit kamu kabayaan nila? Na, abay ni parakala, suway madya ka mapatong, ingkana kan si mga Muslim, iban kamahasan nila. Kita aliw ba? Ang kahalan, si mga CRM Dikato, apag celebrate nila si Muharram, ipanganan mo yun ng lagi-lagi ang mga sahabat. Ipanganan mo yun ng lagi-lagi ang Aisha. Yan ay mga video nila. At yung magputing pa, hindi mo kaputingan eh. Yung puting kumuha. Dahil sabagan mga kamanghuran ko, kunin hinangon na to, mga kita ni Marayo. Kato ka mo patalon-talon, kato ka mo pamahan-moro. Kaysa, ikarwa kitaon niyo, bangisin guru, pagguruhan niyo. Ba't bukod ka na, amuin, magpisara na rin yawnaan, manjari na siya magpito sinaga ng isla. Amo yan, ito yung mga babayan na mo'y patumpo. Wayron na sa lako-lako, pagubos, amin mga kita niyo sabon na lakida, bihayan, asupaya may nang nato, ito apis taming, dahil nakatansa sa, inikato wasiyat ko pa mga kainaan, jagahan na to, ingkana kanyo, labyaw lang na babae, ayaw niyo pasari magpuang sarap, ay kamatauran ka na kan si Muslim biyahon, mami atal, mami makeup, mami magpahitong sin mata niya, magpapula sin mata niya, magpapula sin bayong nila. O sa luno, ipanasan rin doon alam sin taon niyo. May taway kayo ngatan sin hinayaw. Way kayo ngatan sin anak niya, bang siya kimobiyang nagpus, ianat siya sin Allah Ta'ala. Bang siya yamutan sin kamatay mami. Sabi na kayo ng ulama, in magtamong babae, masipat inluluwatan sin baran niya, di ba dyan? Nagating na bang magpiulahan din sibuk, piulahan din ba yung pwedeng nagago? Ganapin pa nagsusukin kilay. Pwedeng nagago yan. Law sinallahu ta'ala, wala tabarraj na tabarruj al-jahiliyyat al-ula. Ay kamu magtamong, desin pagtamong sin kababayan na na pwede din pagtamong, bukisan nila, kainginan din ng hanabaran nila, ipakita nila mga kausugan, ipanasa, lang sa upama din pagkalang-kalang hasiki, akababayan na kaunan niya, khilkhali pagtagi at tugang lahangan, nawetin na lang sa upama niya, tinadyo ko magsapo. Dahil na lang sa upama na diutang na bayihon si babayin ka mga ipanasat yaw. Huwag na kaingatan ninyo, tirana ni kamulka ka na sinallahu ta'ala. Nari nga sabagan, dahil hamajlis sini patungtong ko mga kamahasan, mga kainaan, hando. Ayarin nito din kaanat kanyo. Sabagin masabi yung lukay nila.
amo pagka amin di mayat magpapasiyat kakulan, amin sa nimbiyan lagulag ko, mayingat na makra sa usok, yan pinakurap kanilang ko. Sabab si Nuno, sabab si Tigi, lang sinamok doktor, yato nagbakton sa kitab. Bang nila sa talong niya kamudaratan, makita sila, bukong tini niya ram ko ha, hindi niyo, sa aming kitaon. Nakala pagdatong mong pabay magbagon mo, nagyan ko ni patantani pa ni Pahalyat, pamagpagit ko, kung yan, may kita. Daw nila yung kamudaratan, simpagkita si teleserye, labi upat na katos kamudaratan. Lawot na rin ito, malarak inakhlak, malarak inadkad si Muslim din nun siya. Karena, in magtardya kaniya na hindi ang magkaumbaboy, hindi ang magkinumana, hindi ang magsimba, hindi ang magsiksi. Ano rin pa na siya? Sa mga kabredyo dito, di sa kwaloyan to, manasyat, mabugating tayo na. Ihayan yung kamatauran, kahalan, ang kanakainan, ipangan na, hindi pa masumusin para bulalamin. Ang kansay-sabi mga kababayarin, tikyan sinambaw talaga rin o dagpos, ay lang kamo sa magpangapit man sa takausugan, maglatag kamo sa kateksmit yung katan, baliat takila. Damikyan ni sa kausugan na niyan sinambaw talaga rin o dagpos, ansa manando, isang siya manasat, maglatag sa kisingkanak at si Muslim, magtunang-tunang diyan. Ayaw mga katotay mga oras. Intatanyan, amanat, kakamanatan kita ni sinambaw talaga, murah-murahan, iyan tumamarahi, amoy na bisarabihayan ng kasasa ating kamudaratan sa subay sa pangadyon mga katotay mga oras. Alhamdulillah, yan din kakuruhan na ito di magpatlaon, kato ka mo pamatmo, mga jeep, kato ka mo mga talon-talon, di masiguray madrasa, ukawa ng religion sa tawa, amoy na sa kuwalo, yan din pagkuha masig kakuruhan na ito. Balikan ko, dito na siya tumugtog yung mga patumtog nang sa upangan niya ang nagawa niya tutupin sin Allah Ta'ala mangoy mo niya ng imamon niya tulikam ibaday nga syaitan iba na kainan sa ginhawaran ko bawang lapal bukod marayo pang lumog ni magma magsukol hakatan kami sa dabahira kanda umo panyaon di ko nangan-nanan magsukol kanyang kataan murah-murah kabalikan pabihin nila sa wajan so ay patawuro ni pagsiminar kayo hasupaya wayong naliguat sin mga manos siya hindi umatay niyan di na sila makaliguat adarat sin Allah Ta'ala aqulu qawli hada wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.